Walang hindi kayang gawin si Angela makasama ng lalaking pinakamamahal niya. Noong una laro lang lahat, papalagaya niya si Tamaro sa kama. Pero sa pagdaan ng mga araw, nakulog ang lob niya sa binata. At ang mga gabing pinagsaluhan nila ay nagbunga. Ang buong akala ni Angela matutuwa si Tamaro sa balitang dala niya. Sabalit kabaliktaran nito ang nangyari. Sigurado ka bang ako ang ama ng batang yan, Angie? Halos madurog ang puso ng dalaga matapos mananigyan sa binata. At ang sumunod itong sinabi ang tuloy ang nagpaguho sa kanyang mundo. Abort it. Ipalaglag mo ang batang yan. Hindi hindi ko matatanggap yan. Narinig mo ba ang sinasabi mo, Tamaro? Dugot naman mo gusto mong patayin sa mundo. Anong klaseng tao ka? Wala akong pakialam, Angela. Ipalaglag mo ang batang yan. Dalawala kang asahan sa akin. Hindi ikaw mahal ko kaya wala kang puwang dito sa puso ko. Di makapaniwala si Angie sa kanyang mga narinig. Ang taong minahal niya ugali palang demonyo. Ang sabi nito, sa tingin ni Angie, siya ang the one, ang last at ang huli sila lang forever. Umasang dalaga dahil sa lahat ng sinabi ni Tamaro, sa assurance na binigay nito, pero sa isang iglap nagbagong lahat, nagbago at bumalik ang original, ang first love, ang true love, ang bida. Ang buong akala ni Angela, siya ang bida sa istoryang ang nila ng Tamaro, pero hindi pala. Ang inaakala niyang love story nila, hindi pala siya ang bida. Anong buhay kaya naghihintay kay Angela kasamang asawang walang pagmamahal sa kanya? Yan ang ating nga alamin sa ating kwento. Nagmadali ako lumabas ng apartment, sumakay ng taxi. Dala ko ang nitong specialty na ulam para sa boyfriend ko. Magdadalawang buwan na kami at mansa namin ngayon. Noong una nagtatrabaho lang ako sa bar, na pagmamayari ng hanggang sa isang araw, nagbagong lahat. I have a special announcement to make. Kabado man sigurado kung matutuwa siya sa sasabihin ko. Pagdating sa tower ng kondo niya, mabilis akong sumakay ng elevator papunta sa tamang palapag. Di ko matago ang saya at gusto ko na siyang makita. Lakat takbong aking ginawa papunta sa kanyang unit. Mabilis kong binuksan yon gamit ang sarili kong susi. Binigyan niya yun sa akin dahil kuminsan dito niya ako pinapatulog. Tamaro! Sigaw na tawag ko pagkapasok ko sa loob. Dumiretso ako ang dining para ihanda ang pagkaing dala ko. Matapos kong gawin yon, bumabalik ako sa may salas. Naabutan ko siyang tamad na nakaupo sa may sofa. Walang suot na pang itaas at nanonood ng TV. Mabilis kong kinuhang remote at pinatay iyon. What the? Pagmumura niya dahil sa gulat. Napanguso ako. Bakit ang kalat dito? Tanong ko at sinimulang pulutin na nagkalat niyang mga gamit sa sahig. Anong kinagawa mo dito? Malamig na tanong niya. Malungkot ko siyang talingnan. Tinigil ko ang pagpulupot at tumupo sa kanyang tabi. Nakakainis ka? Nakalimutan mo ko nung araw ngayon? Pagtatampo ko. Ano bang meron? Iritadong tanong niya. Mahan rin natin ngayon? Sagot ko. Sali naman akong ganyan siya minsan eh. Mainitin ang ulo, laging iritado. Imbes na magot, nagulat na lang ako nang hilahin yung braso ko. Pilit pinahiga sa sofa bago inangkin ang labi ko. Ramdam ko ang kawalang pag-iingat niya sa paghawak sa akin. Masakit yun pero hindi ko na lamang pinansin. Girantihan ko ang halik niya sa akin. Mabilis niya ding nahubad ang suot kong dress. Tamaro. Tawag ko ng punitin niyang panty ko. Ramdam ko ang gigil niya. Ang bawat galaw niya marahas at mabilis. Parang tumigil ang mundo ko sa gulat ng walang pag-iingat. Ang pag-isa namin. Aw! Naiiyak na daing ko na. Masyado niyang biniglat walang pag-iingat. Di niya pinansin ang mga hinaing ko. Madiin ang bawat pasok niya. Maging ang hawak niya sa akin. Nasasaktan ako at masyado siyang marahas. Oh shit, I'm coming. Taig pa niya habang nagpapatuloy. Napaliad ako. Nakawang aking labi habang dumitiin ang ko sa kanyang likuran. I love you, Tamano. Sabi ko nang maabot ko ang sukdulan. Marikar! Ungol niya na ikinagulat ko. Hindi ako naka-emectal sa gulat. Matapos makaraos, mabilis siyang umalis sa ibabaw ko. Gusto ko umiyak pero hindi ko magawa. Gusto ko isipin baka nagkamali lang ako ng dinig kahit malino naman sa akin. Ibang babae ang tinawag niya. Nagsende siya ng sigarilyo at tumayo sa harapan ng binata. Pagod kong inayos ang aking sarili. Nangihina dahil sa nangyari. Pinulot kong aking mga damit. Napangwi pa ng maramdaman ko ang hapdi sa gitna ng aking mga hita dahil sa pagbigla niya sa akin kanina. Pinagsawawal ang bahala ko na lamang yun at lumapit sa kanya. Niyakap kong kubad nitong likod. Kumain na tayo, ipinagluto kita paglalambing ko. Di siya gumalaw kaya pinilit ko siyang hinila papunta sa dining. Tamad siyang kumain. Walang imik at di mo lang ako tinatapunan na ng tingin. Mas lalo tuloy akong kinabahan. Bumalik siya sa may salas pagkatapos kumain. Ako naman may nagligpit at nagugas ang plato. Nang datnan ko siya, malayo na naman ang tingin niya sa may bintana. May problema ba, Tamaro? Di siya sumagot pero ramdam ko ang bigat ng bawat paghinga niya. Angie, tawag niya sa akin. Let's break up. I'm pregnant. Kasabay na sabi ko. Sa gulat na pahawak ako sa aking bibig. Galit pero gulat ang pinakita niya ekspresyon sa akin. What? Nakakatakot na tanong pa niya. Tumulong luha sa aking mga mata. I'm pregnant. Pag-uulit ko. Bakit gusto mo makipaghiwalay sa akin? Habol ko. Hindi siya sumagot hanggang sa mapaigtad ako na sinipan niyang malaking vase sa kanyang harapan. Kagad tong natumbat na basag. Hindi ba't umiinom ka ng pills? Galit na giit niya. Di ako nakasagot kaya naman marahas niyang hinaklit ang braso ko. Nasasaktan ako, Tamaro. Daing ko. Nanilisik ang kanyang mga mata. Hindi ka nagpills? Hindi ba't sinabi ko na siyong sigaraduhin mo? Bakit naman ganyan ka? Sigaw niya. Bakit ka ganyan? Hindi ka ba masaya magkakaanak na tayo? Umiiyak pang tanong ko. Ang vase naman sa center table ang kinuha niya at ibinato sa kung saan. Pinayaran kita para sa pangkama. Yun lang dapat pero ginawa kitang girlfriend ko. Ngayon gusto mo namang maging ina ng anak ko? Laguhan ba to, Angie? Malinaw ang usapan natin. Wala dapat mabubuo. Sigaw niya pa. Tamaro naman. Umiiyak tawag ko. Shut up! Asek niya. Huwag mo naman akong pabayaan, Tamaro. Hindi ko kaya mag-isa to. Tililay ko. Tiyahin ko ang sa akin. Wala na ako ibang mapupuntahan. Umiiyak na sumbong ko. Hinarap niya ako matapos ang maraing pagkakapikit. Akong bahala, sabi niya. Pagod akong ngumiti. Thank you, Tamaro. Sabi ko at tangkang yayakap sa kanya na malambot ang aking tuhod sa sumunod niyang sinabi. Abort it. Malamig na sabi niya. Nanlaki ang mata ko. No, ayoko. Laban ko. Kung ayaw mo, no problema mo. Abort it, Angie. After abortion, babayaran kita. Bibigyan ng malaking halaga para makapagsimula ka plano niya na manhed ang aking buong katawan. Isang malakas sa sampal ang binigay ko sa kanya. Anak mo to, kung ka para magtatapon ka lang ng tuta. Napasigaw siya sa galit. Hindi ko matatanggap yan. Please, magkakaanak na tayo. Kalimutan mo na si Maricar. Pag mo ko. Naikiyom niya ang kanyang kamao. Matalim na tumingin sa akin. Abort it. Madiing utos niya. Di pa man ako nakakapagsalita nang bigla na lang kaming magulat sa pagdating ng ina niya. Ma'am, sambit ko. Ma, anong ginagawa mo dito? Matalim niyang kaling na ng anak. Di niya to sinagot at bumaling sa akin. Buntis ka? Nakakatakot at tanong niya sa akin. Lumipat ang tingin ko kay Tamaro. Mariin siyang umiling sa akin. Pero ayoko mawala ang baby ko. Opo. Mahinang sagot ko. Napasinghap si Mrs. De La Merced. Akong bahala dito. Ma, parinigurado ni Tamaro. Matalim niyang taling na ng anak. Anong solusyon mo? Abortion? Are you out of your mind? 25 ka na at itong girlfriend mo, 19? Grow up, Tamaro! Nanggagari iting sigaw nito. Marry her! Pinala-utras ni Mrs. de la Merced sa anak. Angela, ano ba? Sigaw ng aking asawa. Sandali lang! Natatarantang sabi ko tanghali na ako nagising kaya nagalit na makitang wala pa ako nakahing almusal. Matali man tingin sa akin na, na namabas ko sa may kitchen. Sorry, paumanhin ko. kain ko ba yung punyetang sorry mo? Mapanong tanong niya. Medyo masama kasi yung pakiramdam ko, paliwanag ko. Wala akong panahon sa drama mo. Girusto mo to, panindigan mo. Napayuko ako lang sa kanyang sinabi. Napahawak na lang ako sa limang ban ko ng tiyan. Kahit asakta nagawa ako pa rin tipid na umiti sa kanya. Ginagawa naman ito para sa iyo at sa bibi natin. Marahang sabi ko. Nagulat ako na marahas niyang hinilang braso ko. Tigi naman ang kakasabi ng anak natin yan. Sa iyo lang dahil hindi ko matatanggap ang batang yan. sabi niya. Tumulong aking luha. Tamara naman, di niya ako pinatapos. Mahigpit niyang hinawa ka ng pangako. Napadaing ako sa sakit. Hanggang ngayon nga, hindi pa rin ako sigurado kung akin ba talaga yan eh. Mapanoy ang sabi niya, kaya naman inipon kong lahat ng lakas ko para makawala sa hawak niya. Ikaw na kauna sa akin. Halos araw-araw mo ako ikaman tapos tas pagdududahan mo itong dinadala ko. Sumbat ko sa kanya. Pagak siyang natawa hanggang halos mabingi ako, sa sampal na ginawan niya sa akin. Halos araw-araw mo ako ikaman noon. Tapos pagdududahan mo itong dinadala ko. Huwag mo akong sumbatan. Bayad lahat ng yun, Angela. wag mong sabihin niya na parang labag sa loob mo dahil trabaho mo naman talaga yon. Punyeta ka. Sigaw niya na may kasama pang pangduduro. Hindi pa siya nahusto. Tinabi pa niya mga nakahain sa ibabaw ng lamesa. Putang ina, nakakawalang gana. Galit na sambit niya at iniwan ako. Tahimik akong umiyak habang nagliligpit ng mga pinagkainan. ng kumalit na pagkain sa sahig. Pinilit kong bumangon kanina kahit sobrang sama ng pakiramdam ko para paghainan siya. Matapos ko iligpit yun, nagulat ako na makita ko. Pawaba ito, bihis na bihis. Saan ka pupunta? Tanong ko. Hapon ang karaniwang alis niya pupunta sa high-end bar na business niya. Anong pake mo? Walang gana niyang sagot sa akin. Tinabig pa ako nito na para lang makadaan siya. Hinabol ko ng hawak ang kanyang braso. Magpapaalam sana ako. Bibisita ako sa tiyahin ko. Padabog niyang binawi ang bras niya sa pagkakahawa ko. Wala akong pakialam, kahit wag ka pang bumalik. Sabi niya bago ko tuloy ang iniwan. Hindi ko alam ko hanggang saan ang kakayanin ko. Kung paano ko pa matitiis ang trato niya sa akin. Aminado ako, kasalanan ko naman. Pagtatalik lang ugnay namin nung una hanggang sa napamahal na ako sa kanya. Sinubukan kong tulungan siyang makalimutan yung ex niya. Hanggang sa naisip ko ayoko siyang mawala sa akin. Kaya hiniaan kong mabuntis niya ako. Buong akala ko magiging masaya siya kapag nalaman niyang magkakaanak na siya pero nagkamali ako. Dumaan ako ng grocery para sa tiyahin at pinsan ko. Habang namimilay nakita ko pa si Pia, asawa ng kaibigan ni Tamara na si Leon. Nagulat siya na makita ang aking mga pasa. Ano nangyari iyo? Nag-aalala lang tanong niya. Tipid akong umiti. Wala ito. Buo ba ang tiyan niya sa aking sinapupunan? Kaya naman nakita ko mas talo siya nag-alala sa kanyang likuran lumapit sa Leon, ang kanyang asawa. Totoo bang bumalik na si Maricar kaya ganyan? Nag-aaral lang tanong panito sa akin. Hindi ako nakasagot. Hindi ko rin kasi alaman tungkol doon. Napamora na lamang si Leon dahil sa naisip. Hanggang magsing ka ng lahat. Bumalik na si Maricar? At ano naman kung bumalik na ito? Hindi ba't galit siya doon dahil iniwan na siya nito? Dumiretso ako sa may tenement kung nang ang aking tiya Magda. Angie, sigaw ni Jessa sa aking pangalan. Sinalubog niya ako ng yakap na kagad ko namang ginantihan. Siya at si tiya lamang kasama kong lumaki. Para to sa inyo. Tukoy sa pinamili kong grocery. Naku, bawal magbuhat ng buntis ng mga mabibigat. Saway niya at mabilis yung kinuha mula sa akin. Sorry po, doktora. Natatawang sabi ko. Hmm? Namiss kita. Nakangusong sabi niya, tinila ka pupunta sa apartment na tinutuloyan ko rin dati. Magulo doon, maraming bata, maingat, maraming nakatambay. Maingat ako naglakad habang nakawak sa aking sinapupunan. Sorry, Mrs. De La Merced, wala pong elevator dito. Biro pa niya sa akin na medyo nahirapan ako umakyan sa pangatlong palapag ko sa ng apartment. Hanggang walong palapag ang tenement. Mabuti nilang nasa bandang babalang sa amin. Ano ka ba? Para namang di ako dito lumaki, nakangising saway ko sa kanya. Pagkaakit namin sa tamang palapag, sumalubong kagad sa amin ang ilang nakakumpol na mga kapitbahay. Nagchismisan. Imbes makipagtitigan sa kanila, yumuko na lamang ako. Ramdam ko kaagad na mapakunti ang tingin nila sa akin at sa akin sila pupunan bago sila magbubulungan. Naabutan ko naglalabas si Tia Magda sa tapat ng apartment, kaya naman inalalayan ako ni Jessa dahil sa madulas sa daan. Samad tong tumingin sa akin na nagmanaw ko sa kanya. Matapos akong irapan, padabog siyang pumasok. Napabuntong niya na lamang ako at sumunod na papasok. Anong masamang hangin na nagdala sa'yo dito? Masungit na tanong niya. Umupo ako sa kahoy naming upuan. Nagdala pa ako ng grocery at dala ko rin po ang pangmatrikula na ni Jessa. Sagot ko at kinukhang perang sahod ko mula sa pagtatrabaho. Ay, ay yung tinanggap ni Jessa. Pasensya ka na at ngayon lang, kakakuha ko lang kasi niyan kahapon eh, paliwanag ko. Nagtatrabaho ka pa din? Bulat na tanong ni Tia Magda. Opo, Angela naman, na mamroblema ang tawag niya. Kung totoo niya magkaklase ng sana kami ngayon kung nag-aaral pa ako. Hanggang first year college lang ang tinapos ko. Pagkatapos nun huminto na ako para magtrabaho, para makapag-aral ang pinsan ko. Alam ba yun ang asawa mo? Tanong ni Tia. Hindi po, na kayo sagot ko. Sa bagay, wala namang pakailam yun sa'yo eh. Panunuya pa niya. Hindi ako nakasagot. Bakit pa ba kasi ayaw mong tanggapin ang binibigay niya sa sobrang pera para makapagsimula? Tanggapin mo na kasi. Paumilit niya. Pero tiya, kailan po ng tatay ng anak ko. Geet ko. Putang ina naman, Angie. Nasaan ba yung utak mo? Hindi na uso yan. Ang importante ngayon pera. May tatay nga yung anak mo pero naghihirap ka pa rin. Tinan mo nga yung itsura mo. Eh kung tutusin, napakayaman yung asawa mo eh. Sumbat niya sa akin. Ayoko lang naman pong isipin ni Tamaro na pera lang niyang habol ko kaya pililit kong panagutan niya ako. Paliwanag ko. Eh ano? May mas mahalaga pa ba kaysa sa pera ha? Nakapamewang natanong pa niya. Mahal ko po si Tamaro. nahiiyang sabi ko. Hindi ko magawang tumingin sa kanya. Pumadyak to ng tuluyan at tumayo. Diyos ko, Angie naman, magpapakain ka ba niyang pagmamahal na yan? Eh hindi ka nga gustong panagutan ni. Eh. Tingnan mo, turo niya sa mukha ko. Sinasaktan ka nga eh. Ano ba yan? Kung kunin mo na lang yung pera at umalis ka sa poder niya. Ayaw mo ka mo ipalaglag yung bata, eh di sige. Kung may pera ka, Angela, lahat ng gusto mo po pwede. Eh di kung gusto mo pang mag-aral sa pagkapanganak mo, eh di mag-aral ka, ganun ka Napakadaming lalaki dyan. Susmar Joseph, Himotok niya. Tia, iniyo po kasi naiintindihan. Mahal ko po siya. Kahit papaano, sigurado naman ako na may puwang ako sa puso niya. Naiiyak na sabi ko pa. Padarag itong umupo habang naiiling. Hala, sige, bahala ka. Total bata ka pa naman eh. Pag dumating yung oras na magising ka dyan sa katanghan mo, eh may pag-asa ka pa. Tamad na sabi niya at nag-walk out. Napasubsob na lamang ako sa aking palad. Palibasa, hindi na nararamdaman ang nararamdaman ko. Angie, pagpasensya mo na sa inay. Ano mo naman yung naranasan niya kay tatay, ba? Diba? Hayaan mo pag nakilala ko yung tatay kong mayaman, hihingi ako ng pera. Tapos sa atin kita para pakita sa Prince Charming mo na hindi mo kailangan ng pera niya. Pagpapatahan niya sa akin. Napangiti na lamang ako at mahigpit siyang niyakap. Mabuti na lang may pinsan akong kagaya niya. Madalim na na no, nakauwi ako. May hindi pa mila na sasakyan? Sa harap ng aming bahay, mabilis akong pumasok at agad sumalubong sa pandinig ang pag-uusap ng mga tao sa aming sala. Hindi mo kasi naiintindihan, Leon. Si Tamaro. Di ko talaga maintindihan. Tamaro, iniwan ka niya. Bakit kailangan hanapin mo pa? Giit na, Leon. Ang sumunod na sinabi ni Tamaro ay parang isang punyal na tumusok sa aking dibdib. Mahal ko si Maricar. Hindi ko siya susukuan. Paano ang asawa mo? Paano si Angie? Mahal na mahal mo pala si Maricar. Bakit may Angie? Sandaling sa naghari ang katahimikan. She's just my pastime. Malinaw ang usapan namin, Leon. Nanggigigal na sabi ni Tamaro. At ang anak mo? Hindi ko alam. Problemado dong sagot nito. Sabihin mo nga sa akin ang totoo. Nasaan si Maricar? Talong Leon na para bang alam niyang may nililihim si Tamaro. Nagulat ako na marinig kong mumunting hikbi ng aking asawa. Maricar is sick. My baby is sick na nalulumong sabi nito. What? Ipiriliwanag niya sa akin ng lahat. Iniwan niya ako lumalaman malaman niyang may sakit siya. Ayaw niyang masaktan ako kaya naman pinili niyang lumayo. Shit, she doesn't deserve this. Nalulumong paliwanag nito. Anong sakit? nag aalala lang ang tanong ni Leon. Leukemia. Simula malaman kong kalagay ni Maricar na pansin ko ang pagiging abalan ni Tamaro. May mga aron na halos hindi ko na siya makita. Hindi ko alam kung nasan siya. Tamaro handa ng almusal. Yaya ko na minsan siyang umuwi. Di malang niya ako tinapunan ng tingin. Inina, doon lang ako kakain sa pupuntahan ko. San ka pupunta? Tanong ko habang hinahabol siya. Nagdire-diretso siya palabas ng garahe. Anong oras ka uuwi? Magluluto ako. Sabi ko pa. Pero ni isa wala siyang pinansin sa mga sinabi ko. Sumakay siya ng kanyang sasakyan at iniwan ako. Malungkot ako na pahawak sa aking sinapupunan. Sa ibang araw na lang natin yayaing mamili si Daddy ng mga gamit mo. Anak, pagkausap ko dito. Niligpit ko na lang pagkain, ihanda ko para sa kanya. Matapos yun, nag-ayos na ako para lang pumasok sa fast food restaurant na pinagtatrabahohan ko. Alas 7 pa lang at alas 9 pa ang paso. Congratulations, hindi si ka late. Muntik lang. Nakangising sa lubong sa akin ni Mariposa, isa sa matalik kong kaibigan sa trabaho. Mabuti't hindi masyadong traffic. Kwento ko sa kanya habang pinapasok sa locker ang mga gamit ko. Hindi ka pa ba nahihirapan? Malaki na si baby. Nahimigan ko ang pag-aalala sa kanyang boses. Nagawa pa niyang hawakan ang sinapupunan ko. Para din naman to sa kanya. Kailangan, sabi ko. Umirap siya at pinalo ko sa braso. Kailangan? Eh kung tutuusin ka, dapat nakahinga ka lang ng pera sa kanya eh. Laban niya. Pinagkatiwalaan ko siya sa parte ng buhay ko. Alam niya ang tukul sa amin ni Tamarot ang trato nito sa akin. Di na lang ako umimig. Naging abala ko sa pagtao sa kaha. Maraming customer dal enrollment sa Katawing University. Angie, palinis naman ng table doon. Nagmamadaling pakiusap ng isa sa mga kasamahan ko. Break ko na sana ngunit kulang talaga kami sa tao. Tubango ako at kumuha ng palinis. Ngunitian ko mga estudyante naghihintay na malinis ko yon. Kararating lang nila. Burger? Yun lang? Hindi ko sana papansinin ang narinig, ngunit pamilyar ang boss na yun sa akin. Nanggaling yun sa mga nakapila. Nakanapin ko, doon ko nakita ang aking asawa. Nakangiti nakatingin sa menu habang may kausap sa phone. Mabubusog ka ba doon, baby? Ano pa? You should eat more, Maricar. Sabi pa nito. Ilang segundo ako hindi nakagalaw. Ngunit imbes lapitan siya, binilisan kong ginagawa ko. Ayoko magkita kami doon. I'll be right there in a minute. I love you. Sambit pa niya rito na hindi nakaligtas sa pandinig ko. I love you more. Ayaw mo talaga magpatalo? Lagot ka sa akin pagdating ko dyan. Huling dinig ko bago naghari ang tili ng mga babaeng estudyante nang mabitawan ko ang dala ko. Paulit-ulit akong humingi ng paumanhin habang nililinis yon. May ilang nag-alok ng tulong na kagad kong pinasalamatan. Kawawa naman si ate nagtatrabaho kahit buntis. Dinig kong sabi ng iilan. Sinilubong kagad ako ng sermon ng na manager namin pagkapasa ko sa kitchen. Ano ba naman yan, Angela? Tinanggap na nga kita dito kahit buntis ka, pero sakit ng ulo pa rin ang ginagawa mo? Humingi ako ng paumanhin at sinabing hindi na mauulit. Di ako po pwedeng mawalan ng trabaho ngayon. Kailangan ko mag-ipon. Dahil sa dami ng kumakain, alas dos ng hapon na kami nakakain ng tanghalian. Nauna na ang iba kaya dumiretso ako sa may kitchen. Naku po, Angela, hindi ka pa pala kumakain. Pasensya na't nakalimutan ko. Problemado ang sabi ni Ate Christy. Siya ang head cook namin dito. Nagsisilbing narin na rin namin. Binuksan nito lahat ng kalderot para ba may hinahanap. Halos away na rin niya ibang staff sa paghanap ng pagkain para sa akin. Natawa na lang ako. Naku, Ate Christy, ayos lang po. Hindi pwedeng hindi kakain Angela. Buntis ka pa naman. nag lang sabi niya. Hindi pa rin nakakain si Mariposa kaya naman sabay kaming lumabas para maghanap ng makakainan. May mga araw talaga na nagkakaubosan ng pagkain. Sanay na rin naman kami. Minsan naman nakakain kami na sobra, depende lang talaga sa pagkakataon. Mabuti pa yung tao. Natatanong ng asawa mo kung anong gustong kainin samantalang ikaw. Ni hindi nga sigurado niya alam mo pinaglilihian mo eh. Ines sabi pa ni Mariposa. Naikwento ko sa kanya ang nangyari kanina. Naglalakad kaming dalawa pa pauwi. Panay ang saway ko sa kanya dahil sa lakas ng boses nito. Galit na galit siya kay Tamaro. Ko ako asawa niyan? Kakalbuhin ko yan. Digel na habol pa niya. At magpansuntok pa sa hangin. Kumayahon ka nga. Kumain na lang tayo ng halo-halo. Yaya ko sa kanya nang bigla akong matakam doon. Hinila ko si Mariposa sa kanto kusa nakahilera ang street food vendors. Kung di ka lang buntis, sasabunutan kita dyan sa katangahan mo eh. Ines na sabi niya pa sa akin. Inakbayan ko siya. Buti na lang talaga at may mga tapa nagmamahal sa akin at sa baby ko. Hindi ko rin naman inaasa na uwi si Tamara ng araw na yon. Sigurado akong kasama niya si Maricar. Tumunog ang phone ko at sa isang tawag mula sa unknown number. Nang sagutin, doon ko lang nalaman na si Sofia yon. Asawa ni Michael, isa sa mga kaibigan ni Tamaro. Tumawag siya para imbitan ako sa kanila birthday ni Michael at may konting salasala sa kanila. Ako ang tinawagan niya dahil dito nila makontakt ang mag-asawa sa si Tamaro. Sinabi ko naman, sinubukan kong pumunta. Bilang naging kaibigan ko rin naman sila. Maaga ako umuwi galing sa trabaho kinabukasan. Dinner ang kainan kina kay Sofia kaya naman di ako nag sa oras. Hanggang ngayon di ko alam kung nasa ng aking asawa. Di ko rin alam kung bakit tinahiyan kung ganto kami. Sinilubong ako ni Sofia sa labas ng bahay nila pagkarating ko. Pansin ko may problema to. Bakit ngayon ka lang? Talong pa niya kahit ramdam kong may mali. Pirit niyang pinapasiglang kanyang boses pero iba na ang nararamdaman ko. Lumabas din si Darose at Pia. Kagaya ni Sofia, masaya silang nakita ako pero may pumipigil sa kanila. Pasok na tayo? Alang nga Yaya ni Rose sa amin. Nagkatinginan pa silang tatlo. Pinagsawalang bahala ko lamang iyon. Tinanong pa nga nila kung ano gender ng baby ko eh. Marahan ako napahawak sa akin sinapupunan. Hindi eh, ko pa alam eh. Bese pa si Tamaro. Gusto ko sana kasama ko siya pag nalaman ko. Matapos kong sabihin niyo, hindi na sila umimik pa. Tipid na umiti si Sophia sa akin at inaya na ako papasok sa loob ng kanilang bahay. Sa Leon at Kenneth ang una kong nakita. Si Kenneth lang nakapansin sa pagpasok namin. Nakatalikod sa gawin namin sa Leon. Ang gago ni Tamaro. Dinala si Maricar kahit alam niyang pupunta si Angie. Dinig kong pagpapatuloy ni Leon. Tinapek ni sa si Leon at kita kong gulat niya nang lingonin niya kami. Hindi ako kaagad nakapag-react. Naramdaman ko rin lang ang panlalambot ng aking tuhon. Nandito <clears throat> sila? Sa ilang araw na hindi siya nagpakita, makikita ko siya ngayon kasama ng babae niya. Mas lalong hindi nakaymik Mikang lahat na lumabasin na tamaro, wala sa kusina. Nakangiti ito nang tawagin niya sa si Leon. Unti-unti na wala ang ngiti sa kanyang labi nang makita niya ako. Ilang paglunok pa ang nagawa ko para lang pigilan ang nagbabadya kong pagluha. Unti-unting tumulong luha ko na makita kong kamay niya na payakap sa bewang ni Maricar. Tinakpan kong aking palad ng aking bibig para itagong ang mga hikbi. Naramdaman kong hawak sa akin ni Pia. Sa dining na muna tayo, yaya niya sa akin. Marahan akong umiling habang pinupunasan ang aking mga luha. Uuwi na lang ako, paalam ko sa kanila. Pipigilan pa sana ako ng mga babae, ngunit nagsalita na si Tamaro. Hayaan niyo siyang umuwi. Malamig na sabi niya. Mas dalo ako nasaktan. Kami ang nag sa kanya rito. Galit na sabi ni Kenneth sa kanya. Marahan akong umiling. Ayoko na din naman doon. Aalis na lang ako. Sabi ko sa kanila tangkang aalis na na magsalita si Maricar. Sino siya? Marahang tanong nito. Nagawa pa niya akong itian. Wala siyang alam. Hindi niya alam ang tungkol sa amin ni Tamaro. Buntis ka. Pura niya ng baba ang tingin niya sa sinapupunan ko. Lumapit pa siya sa akin kaya naman mas talo ko nakita ang kanyang ganda. Nalingan niya ang aking asawa. Wag na muna natin siyang paalisin. Gabi na, buntis siya at delikado sa labas. Tumahimik ang lahat. Mariing napapikit sa Tamaro at napahilot sa kanyang sentido. Natawa si Maricar na mapansin niya ang pananahimik ng lahat. Ano nangyayari sa inyo? Pagtataka niya. Walang sumagot sa kanya. Hinawakan niya sa braso para sana hilahin papunta sa may dining. Kain tayo. Yaya niya sa akin. Malambot ang kanyang palad. Halatang mayaman, edukada at maganda ang pangangatawan. Sumama ang tingin ni Tamara sa akin pero wala akong magawa. Hindi ko matanggal ang hawak ito sa akin. Ano ang pangalan mo? Nakangiting tanong niya sa iyo. Nagulat ang lahat nang lumabas si Michael. Mula sa may kitchen. Ah, uh, Angel de la Merced. Sagot niya rito. Michael? May pagbabantang tawag ni Tamaro. Nagtatakan tumingin si Maricar kay Tamaro. Pinsan mo ba siya? Relative? Tanong niya rito. Tangkang hahakabang na si Tamaro palapit sa kanya. Nang kaagad humarang si Michael. Hindi talaga siya magpapapigil. I am sorry, Maricar. This will hurt you but you need to know na si Angela ay asawa ni Tamaro at magkakaanak na sila. Diretsahang sabi nito. Daan-daan bumitaw si Maricar ng hawak sa akin. Mabilis lumapit ang aking asawa sa kanya dahil sa pag-iyak nito. Maricar, baby, marahang pag-aaro ni Tamaro dito. Sa harap ka pa talaga. sinubu niyang magpumiglas sa yakap ni Tamaro para sa kanya. May asawa ka na at magkakaanak ka pa. Hindi makapaniwalang tanong niya. Paulit-ulit siyang hinalikan ng aking asawa sa ulo. Mahigpit na niyakap na para bang ayaw niyang bitawan kumawala si Maricar sa kanyang yakap at itinulak ito. Kailan mo balak sabihin sa akin? Umiiyak na sigaw nito. Pinaghalong takot at pag-aalala ang nakikita ko sa mukha ni Tamaro. Sasabihin ko sa'yo, naghahanap ako ng tsempo. Pag-aalo niya rito. Kung kausapan niya ito ay para bang takot siyang masaktan niya ito. Bagay na hindi niya ginawa sa akin ng asawa niya. Mas lalo pang bumuhos ang luha ni Maricar. Kailan? Ngayon? Sa harap ng mga kaibigan mo? Para ano? Para pamukha sa lahat na ginawa mo akong kabit mo? Marahas na umiling si Tamaro. Sinubukan niyang hawakan si Maricar pero umiwas to. Hindi kita kabit. Mahal kita, Maricar. Ikaw ang mahal ko. Deret siya ang sabi niya rito kaya naman mas talang bumigat ng dibdib ko. Galit siyang sinugon ni Kenneth at ambang susuntukin ng awatin siya nila Leon. Tang ina, Tamaro. Kaharap pong asawa mo. Sa sobrang bigat, wala ng luhang lumabas sa aking mga mata. Sobrang sakit na para bang pinapamanhid ako noon. Galit na bumaling sa si Tamara sa akin. Puno ng pagkamuhi at paninisi ang tingin niya sa akin. Wala akong pakialam. Asik niya. Nanginig ang paka dahil sa gigil. To hell with her. Dugtong pa niya. Mas dalong tumulong aking masaganang luha. Nagulat na lang kami na magkasigawan na dahil sa panununtok ni Michael sa aking asawa. Tumigil na kayo? Sigaw ni Sofia. Pilit niyang lalayo ang asawa at inawan. Tumulong din si Kenneth at Rose. Hawak naman ni Pia ang asawang sa Leon na kung bibitawan niya siguradong makikulo din. Tama na! Umiiyak na sigaw ni Maricar. Kita ko ang takot at stress sa mukha niya. Muli siyang sumigaw hanggang sa manlaki ang aking mga mata na makita ko ang pagbagsak niya sa sahig. Di na ako nagdalawang isip pa. Lumuhod ako para tapikin ang kanyang pisngi. Hinimatay siya. Maricar! Gising ko sa kanya. Walang response kaya naman natakot na ako. Tamaro si Maricar. Tawag ko dito. Mabilis silang tumigil. Humahango siyang lumapit sa amin at tinulak ako papalayo sa kanila. Anong ginawa mo? Galit na paninisi niya pa sa akin. Mabuti na lang nasa loko ni Leon kung hindi, napasama ang bagsa ko sa hig. Wala akong ginagawa. Giit ko. Parang wala siyang narinig. Binuhat nito at nagmadaling lumabas ng bahay. Nataranta din ang iba at siya. Kita ko ang pag-aalala nila para dito. Wala akong laban kay Maricar. High school pa lang magkakilala na sila. Sumunod ako sa labas, ngunit di ko na naabutan ng sasakyan ni Tamaro. Si Pia na lang sa sumalubong sa akin. Bigla ako nakaramdam ng hiya. Sina Michael, Sophia, Rose at Pia na lang ang natira. Pakiramdam ko kasalanan ko. Sorry, sana hindi na lang ako pumunta, sabi ko. Di na nakapagpigil pa si Michael. Sinabi ko na to sa'yo. Kung gusto mong nandito si Angie, sana hindi yon na sinabihan si Tamaro. Madiing sabi niya sa asawa. Kita kong lungkot sa mata ni Sofia. Birthday mo. Gusto mo kumpleto mga kaibigan mo. Naiiyak na sabi niya sa asawa. Mariing napapikit si Michael at napahilama sa kanyang mukha. Kasalanan ko bang kasama ni Tamara si Michael? Sigaw ni Sofia dito at tina napigilan ng emosyon at mabilis nang pumasok sa loob. Sweetheart, wait. I'm sorry. Habol ni Michael sa asawa. Napatingin ako kay Rose pero hindi siya makatingin sa akin. Pakiramdam ko sinisisi din nila ako dahil sa hindi sila nagkisasalita. Umuwi ka na, Angela. Delikado para sa'yo. Masyado ng gabi. Sabi niya sa akin. Iahatid kita, Angie. Pagpresenta ni Pia. Nakita ko ang paghawak na sa kamay nito na para bang sinusuway niya. Lalo ko naramdaman ng hiya at tabag para sa aking sarili. Tipid ko silang nitihan. Um, hindi na. Kaya ko naman. Sabi ko at mabilis nang umalis nun. Umiyak ako habang sakay sa jeep pa uwi. Dahil sa akin nagkakagulo. Hindi ko rin alam ko anong pumasok sa isip ko at pumunta ko doon. Sana pala hindi na lang. Nagbago ng aking isip at sa tenement na lang dumiretso. Doon na muna ako kay Magda kahit ngayong gabi lang. Usok mula sa mga naninigarilyo, ingay ng na mga bata at mga nagsusugal lang sa malubong sa akin. Madilim na pero buhay na buhay pa rin dito. Dahil sa laki at bigat ng aking sinapupunan, medyo na nahirapan ako sa pag-akyat. Gulat akong sa nilubong na Jessa na makita niya ako sa labas ng apartment. Naabutan ko siya nagbabasa ng libro at nag-aaral. Ang sipag! Puri ko sa kanya tipid pa siya ng Pinaupo niya ako sa may sala. Naglaba si Tia Madge at hindi pa daw nakaka ng harapin ko. Inaalok niya pa akong kumain ngunit wala naman akong gana. Sumakit ang ulo ko na sa pag-iya kaya naman nagpaalam ako sa kanya. Bibili ng gamot sa tindahang katabing apartment. Ako na ang bibili pagpresenta niya. Marahan akong umiling. Ako na, mag-review ka na lang dyan. Nagulat pa si Aling Tasing ang may-ari ng tindahan ang makita ko doon. Pagbilan mo ng gamot sa sakit ng ulo? Ang laki na pala ng mo, Angie. Kamusta ka na? Tanong niya. Ayos naman po. Tumango siya hanggang sa nanlaki ang mata na parang may naalala. Ang tiya Magda mo nga pala hindi pa nagbabayad ng utang sa akin. Panay bukas. Reklam niya sa akin. Po, um, magkano po ba? Nasa tatlong daan. Sabi niya at pinakita sa akin ang listahan. Nilabas ko ang aking wallet. Halos tatlong daan na lang din ang laman noon at konting bariya. perihubang hubang dalawang daan muna? Tanong ko. Kumulat ang kanyang noo. Ang sabi mayaman na napangasawa mo. Kaya nga nagtataka kami kung bakit di mo pa kinukuha tiyat pinsan mo dito eh. Tipid ko siyang nitian kahit di ko nagustuhan ng pakikialam nila sa amin. Yung asawa ko po ang mayaman, hindi po ako. Sabi ko agad biniyara ng gamot at utang ni tiya. Doon ako nagpalipas ng gabi. Takot din kasi ako makita kami sa bahay ni Tamara kung sakaling umuwi siya. Galit pa siya. Baka ako ano pang magawa niya sa akin at sa baby ko. Maaga akong umuwi kinabukasan. kailan ko mapaghanda papasok sa trabaho. Nagulat ako na makita kong bukas ang aming pinto. Umuwi sa Tamaro. Basket ng prutas ang kagad sa malubong sa akin. Narakapatong sa may center table. Umasa akong para sa akin yon pero alam ko naman na para iyon kay Maricar. Dumiretso ako sa aming kwarto. Nagulat na makita kong nilagay niyang halos lahat ng damit niya sa isang malaking maleta. San ka pupunta? Taban niya akong tilingnan. Doon na muna ako kay Maricar. Kailangan niya ako, sagot niya. Pero kailangan din kita dito, Tamaro. Kailangan ka namin ng anak mo. Paalala ko sa kanya. Hindi niya ako napansin. At nagpatuloy pa rin. Kung kailan mo ng pera, tignan mo na lang sa account mo. Sobra yan kaya wala kang dahilan guluhin ako habang nandun ako kay Maricar. Tamad na sabi niya. Hindi pera ang kailangan ko, Tamaro. Ikaw ang kailangan namin ng anak mo. Geet ko. Ilang beses ko bang sasabihin sa iyo hindi ko matatanggap ang batang yan? Mabuti pa ilabas mo na ngayon na magkaalaman na tayo kung ako ba talaga ang ama niyan. Bulyaw niya sa akin. Hindi ka ba nahihiya, Tamaro? Binabahay mo yung kabit mo ako sa ko sa kanya. Nanilisik ang mata nito at inilang hakbang ang layo namin. Huwag mong masabihan si Maricar ng ganyan dahil kung tutuusin, mas mukha ka bang kabit na nabuntis lang kaya pinanagutan. Sigaw niya sa pagmuka ko. Siya nga pala, sayo na yung mga pruta sa baba. Ayaw na kasi na Maricar, sayang naman ko itatapo namin. Walang ganang sabi niya. Naikuyom ko ang aking kamao. Ano ako Tamaro, second choice? Maghihintay sa mga tira ng ni Maricar? Maghihintay sa tira-tira mong oras. Umiiyak na tanong ko. Napangisi ito. Pasalamat kang at may tira-tira pa. Dal Angela, kung tutuusin, wala naman talagang sayo. minsan hindi ako naging sayo. Ano ang gagawin ni Angela ngayong harap-harapan kung ipamukha ni Tamara sa kanya na wala siyang puwang sa puso ng asawa? Hanggang kailan niya pagtitiisan ng malamig na pakikitungo sa kanya ni tamaro? Yan ang ating naalamin sa susunod nating kabanata.